Hello guys! Welcome back again to my channel at it's Mike 27 and this morning checkin po natin itong isang in-order ni boss, yung filing cabinet. So maganda rin yung presyo niya. Nakuha niya ito ng sale, almost 30% off. Kasi nga pag meron kayong mga importante papeles o mga malalaking cotton bond, mga envelopes, kailangan at least kasyang-kasya sa filing cabinet nyo. At saka yari siya sa metal, tapos mapoprotektahan siya sa mga daga. Saka kung mababasa, hindi din siya mababasa. So tingnan natin guys ha. So nakuha niya ito last sale sa Shoppe. Importante ito kasi meron din siyang padlock. Meron siyang lock. Para kahit umalis ka ng office mo, hindi ka mabubuksan ito kung pumasok. Oh my God! Wow! Ayan siya guys. Kulay siya beige. Tapos sa ibabaw guys, yung susi. Yung ibabaw, plastic. Plastic yung ibabaw. Mabigat siya guys. Mas malapad kung nasa pinakababang part. Hindi siya mabuksan. Testing natin yung susi. Bubukas siya na. Yun guys. Oh, hindi pa siyang boros. Ano itong boros na ito? Oh, ito yung boros niya guys. Ibig sabihin, habang hindi mo sinususi ito, hindi siya mabubuksan lahat. Hindi individual ang susi niya. Pag sinusi mo, lahat nakalak na siya. Lahat nakalak na. Pag sinusi mo ulit, ito siya, lahat. So, apat yung gulong. Dito lang kung saan ito. Hindi natin yung manual mamaya. Actually, wala namang kasamang manual. Okay, so yung apat na gulong. Saka ito yung isa pa. Kailangan ito later on kung para saan ito. Tingin ko para dito ito. Parang mayroon tama dito eh. Ito palang gulong na to, pag binuksan mo ito, yung pinakahuli, pag binuksan mo yung pinakahuli na shelf niya, drawer, may gulong siya. Kasi mabigat na siya, marami siyang karga. Kaya nilagyan nila ng gulong. Very wise idea. Ito natin ito. So guys, ang isang problema dito, yung mga screw na para sa gulong hindi kasya. So yan lang maaaring maging challenge sa inyo. So ang ginawa ko, para kumasya yung ibang screw, yung kasing dalawa, yung isang set, yung kasya-kasya siya. Pero yung walo, hindi kasya. Kahit anong pilit ko ipasok na screw lang gamit.
So, ang gagawin ko, palulugan ko ng konti. Yung mga ano niya, yung mga palulugan ko ng konti yung mga ano niya, yung pinakabutan. Pinilit ko na lang, bali nagparay na ako ng medyo oversize. Kasi maluwag siya eh. Ngayon, medyo malaki na yung ginamit ko. Malaki na yung ginamit ko na screw. Para pumasok siya. Yan, ganun siya. Ayun, ito na. Gulong na siya. Yeah! Bigat! Apig! Kasi sinasabi ko sa inyo na gulong. Kung nakasusi siya, hindi mo buksan, di ba? Yan, hindi mo buksan lahat. Pag tinanggal nyo, saka pa lang siya, buksan lahat. Meron siya, plastic yung ibabaw. Yan, hindi may gulong ngayon. Kasi mabigat na yung loob nito eh. Okay guys. So okay na itong presyo nito, okay ang size, okay ang quality. Ang problema lang ay yung mga gulong niya. Medyo nahirapan ako sa pagkakabit. So refreshing! Kasi nga, kailangan pa rin natin yung paulit. Sa 5 gulong niya, bali isa lang yung nag-fit na screw. So binarena ko pa isa-isa ulit. So guys, I hope nagustuhan niyo itong review ko sa organizer na to, sa filing cabinet. Malaki may tulong sa inyo ito. Alam ko yung mga nalalaki kayong papeles na envelopes. Gusto yung magtago dito, pwede nyo yung opisina. Tama-tama to. So guys, please don't forget to subscribe, like and share my videos. Thank you again for supporting my channel. And God bless you all. Because over ang pandemic, so mag-iingat pa rin po tayo kahit na na-vaccine na tayo. Guys, thank you again. See you on my next video.